para maparami ang kanilang kain. Idol, kung bago ka pa lang magbukas ng iyong social media platform, mag-subscribe ka na, mag-follow, dahil ngayong gabi samahan mo kung magluluto tayo ng lutong Ilocano, yung masarap na dinding. Dadalhin kita sa probinsya, idol, ngayong gabi. So tara, idol, samahan mo na ako magluto. So dito, idol, meron na akong nakahandang tubig na papakuluan. Ilalagay natin itong kamatis tsaka bawang. Lutong Ilocano to, mga idol. At sasabay ko na rin itong bagong isda. Bagong sa Ilocano. Papatakan na rin natin yan ng pork cubes. At konting takatak lang, mga idol. Kasi meron tayong pork cubes na nilagay. Isasabay ko na dito, mga idol, yung ating longganisang togegaraw. Takpan muna natin yan, pakuloy natin, mga idol. Check natin yan. So pwede na natin ilaglag yung ating sitaw. Isasabay na rin natin tong kalabasa dahil sabay lang naman niyang lalambot. Kung nanonood ka, idol, panoorin mo ang aking video para naman may matutunan ka sa lutong Ilocano, ang dinengdeng. At syempre, takpan ulit natin yan, idol. Pakuloy natin para lumambot yung gulay. Pagkaraan ng ilang minuto, check natin, mga idol. Pwede na natin ilaglag yung ating patola. Ayan. At syempre, isasabay ko na rin dito yung talong. Yan ang paborito ng mga Ilocano, yung dinengdeng, mga idol. Takpan ulit natin yan, pakuloy natin. Pagkaraan ng ilang minuto, haluin lang natin yan, mga idol, para naman maluto yung ibabaw. Yan. Takpan natin ulit mga ilang minuto. Check natin, pagkaraan ng ilang minuto, pwede na natin ilaglag yung ating dahon ng malunggay, mga idol. Idol, kung nanonood ka man, mag-comment ka na, mag-react, i-share mo na rin para mapanood naman ng iba. Ayusin lang natin yan para naman pumantay yung kanyang pagkakaluto. At dahil wala tayong pritong isda, ito na lang, pritong longganisang togegaraw ang ating itatoppings. Ayan, mga idol, luto na ang ating dinengdeng, ang lutong Ilocano. Ayan, oh, sarap. Panoorin mo ang aking video, idol, para matuto ka ng lutong Ilocano. Yun, oh. Mag-deflate tayo, mga idol. Simple lang yung ating ulam ngayong gabi. Ang masarap na dinengdeng. Kung meron kang mga tanim na gulay sa iyong bakuran, idol, pasarapin mo ng luto para naman ganahang kumain ang iyong mga mahal sa buhay. Para maparami ang kanilang kain. Ayan, mga idol, ang video natin for tonight. Yung dinengdeng con longganisang togegaraw. Simpleng ulam lang to, mga idol. Simpleng ulam pero mapaparami ka ng kain. Kung meron kang tanim na gulay sa iyong bakuran, idol, sarapan mo na ang iyong luto para naman ganahan kumain ang iyong mga mahal sa buhay. Ayan. Maraming salamat sa inyong panonood. Mabuhay po tayong lahat. So ito na, idol, ang ating niluto ngayong gabi, yung dinengdeng. Tikman natin tong patola. Masasabi kong masarap, mga idol, ang gulay. Yung gulay ay pampahaba ng buhay. Pop na pop ang lasa. Ayan, maraming salamat sa inyong panunood sa aking video ngayong gabi. Salamat sa aking mga followers at subscribers na laging nakasuporta sa akin. Mabuhay po tayong lahat, mga idol. At idol, kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na, mag-follow ka na, para naman updated ka sa mga niluluto natin gabi-gabi. Yung mga lutong Pinoy na kayang-kaya lang natin. Ayan, mabuhay po tayong lahat. Bye-bye!